Magandang gabi kaibigan. Welcome sa Pampatulog Stories. Bago tayo magsimula, shoutout sa ating mga avid listener, kabilang sina Primo, Rose May Ducay, Leomar PF, Raymond Flores, at sa iba pang sumusubaybay sa ating mga kwento. Maraming salamat sa inyong suporta. Paalala lang, ito lang ang nag-iisang channel ng Pampatulog Stories. Kung ikaw ay narito ngayon, ibig sabihin ay handa ka ng magpahinga mula sa mahabang araw. Kaya bago tayo magsimula ng isang nakakaantok na kwento, huminga muna tayo ng malalim, dahan-dahan, at hayaang ang bawat paghinga ay magdala ng kapayapaan. Sa bawat paghinga mo, pakiramdam mo'y unti-unting nawawala ang bigat ng araw. Lahat ng pagod, lahat ng ingay, lahat ng alalahanin, unti-unting lumalayo. Gaya ng mga alon sa dagat na bumabalik sa malayo. Ngayong gabi, dadalhin kita sa isang payapang baryo sa Pulilan, Bulacan. Isang lugar na puno ng bukirin, malamig na hangin, at musika ng mga kuliglig. Doon nakatira ang isang magsasaka at ang kanyang matapat na kasama. Isang kalabaw na may kakaibang kwento. Isang kwento ng kasipagan, kasayahan, at higit sa lahat, ng pagpapakumbaba. May halong munting biro na magpapagaan sa iyong damdamin at may mga banayad na tagpo na aakay sa iyo sa mas mahimbing na tulog. Kaya't ipikit mo na ang iyong mga mata. Makinig ng dahan-dahan at samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Tahimik ang baryo ng Pulilan tuwing umaga. Ang hamog ay bumabalot sa mga dahon ng palay at ang mga ibon ay dahan-dahang kumakanta ng kanilang awit. Sa isang maliit na kubo sa gilid ng bukirin, naroon si Mang Tonyo, isang magsasakang kilala sa kanilang lugar bilang masipag, ngunit minsan ay medyo kumikero rin. Bawat umaga, bago pa sumikat ang araw, gigising na siya. Ang kanyang alarm clock, wala siyang cellphone noon. Ang kanyang alarm clock ay ang tilaok ng manok at ang kaluskos ng kalabaw niyang si Dagul na parang sinasabi, "Hoy Tonyo, gigising ka na ba? O ako ang mag-aararo?" Pagmulat ng kanyang mata, agad niyang inaabot ang tasa ng kape na niluto pa niya kagabi. Tapos isa sausaw ang nilagang saging. Oo, saging ang almusal niya araw-araw. Sabi ng mga kapitbahay, "Mang Tonyo, baka maging saging kanyan." Sasagot naman siya, di mas mabuti. Hindi na ako tatanda. Mabubulok lang ako sa tamang oras." Sa simpleng biro niya, lahat ay natatawa. Kahit minsan siya lang ang natatawa sa sariling punchline. Sa tabi ng bahay, nakatali si Dagul, ang kanyang matapat na kalabaw. Malaki, maamo ang mga mata, at palaging tila nakangiti. Kapag lumalapit si Mang Tonyo, dahan-dahan itong bubulong, "Humph," na parang binabati siya. Kasama ni Mang Tonyo si Dagul sa lahat ng gawain sa bukid, mula sa pag-aararo hanggang sa pagdadala ng ani. Madalas nilang sabay harapin ang init ng araw at ang lamig ng ulan. At sa bawat paghakbang ng kalabaw, pakiramdam ni Mang Tonyo, hindi siya nag-iisa sa laban ng buhay. At sa baryo, kapag nakikita ng mga bata si Dagul, lagi nilang sinasabi, "Mang Tonyo, parang mas pogi pa yata ang kalabaw mo kaysa sayo." Ngumiti lang siya at sasagot, Syempre, mas marami na siyang gatas kaysa sa akin." Banayad, simple, at may halong biro ang araw-araw ni Mang Tonyo. Pero ngayong taon, alam niyang may espesyal na mangyayari. Malapit na ang fiesta ni San Isidro Labrador at iyon ang inaabangan ng lahat sa Pulilan. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nabubuhay ang baryo. May mga banderitas na isinasabit sa bawat kanto, makukulay na palamuti na sumasayaw sa hangin. Ang mga bata, abala sa paglalaro at pagtulong sa mga magulang na maghanda.
Ang mga nanay, abala sa pagluluto ng kakanin, may puto, kutsinta at bibingka. Ang amoy ng gata at malagkit ay pumupuno sa hangin. Si Mang Tonyo, tuwang-tuwa, hindi lang dahil sa relihiyosong kahalagahan ng fiesta, kundi dahil sa libreng pagkain. Lagi niyang biro kay Dagul. Dagul, maghanda ka na. Baka sa sobrang kain ko, ikaw na ang maghatid sa akin pauwi. Dumating ang mga kapitbahay na kasama ring magsasaka. Abala sila sa paghahanda ng kanilang mga kalabaw para sa prosesyon. Pinapalamutian nila ng makukulay na bulaklak, sintas, at minsan ay sombrero pa. Isa ngang masayang tanawin ang makita ang mga kalabaw na parang bida sa fiesta. Si Mang Tonyo naman, simple lang ang ginawa kay Dagul. Nilinis niya ito, hinagod ang likod, at nilagyan ng kaunting palamuti. Pero ang biro niya, Dagul, kahit wala kang palamuti, ikaw pa rin ang pinakamagandang kalabaw. Sa totoo lang, mas bagay sa akin ang palamuti kaysa sayo. Napahinto siya saglit at napatingin sa langit. San Isidro, bulong niya. Salamat sa lahat ng biyaya. Naway magpatuloy ang ulan, magpatuloy ang ani, at magpatuloy ang kalakasan naming mga magsasaka. Dumating na nga ang araw ng fiesta. Ang baryo ay punong-puno ng musika mula sa banda, ng halakhakan ng mga bata, at ng dasal ng mga matatanda. Lahat ay nagkakaisa. Dumating na ang araw ng fiesta, ang araw na pinakahihintay ng buong Pulilan. Ang mga kalsada ay punong-puno ng tao. May mga bata, matatanda, mga bisita mula sa karatig bayan, at syempre, ang mga magsasakang may kalabaw. Sa simula pa lang ng prosesyon, ramdam na ni Mang Tonyo ang kasiyahan. Sa isang gilid ng kalsada, tumutugtog ang banda, mga tambol, trompeta, at mga lyre. Ang tunog nito ay parang musika ng pag-asa, sumasabay sa bawat hakbang ng mga tao. Sa kabilang gilid naman, may mga nagtitinda ng bibingka, suman, at minatamis na saging. At siyempre, sa hangin, halata ang halo ng amoy ng kandila, pagkain, at bagong ararong lupa. Habang nakasakay sa kariton si Mang Tonyo at hinihila ni Dagul, hindi niya maiwasang mapangiti. Grabe Dagul, bulong niya. Parang lahat ng tao'y masaya. Hindi mo ba napapansin, ikaw ang tunay na star dito? Hindi ako, ikaw. Si Dagul, na parang nakakaintindi, ay umungol lang ng banayad na tunog. Humph! Marami ring kalabaw ang kasali sa prosesyon. May iba na puno ng makukulay na palamuti. Bulaklak na nakasabit sa leeg, may nakatali pang mga banderitas, at minsan may sombrerong bilog na nakapatong sa ulo. Ang ibang mga tao'y natutuwa at nagtatawanan. Aba, mas sosyal pa yata ang kalabaw kaysa sa amo. Ngumiti lang si Mang Tonyo at sabi sa kapitbahay, kasi, yung iba, pang Miss Universe ang kalabaw. Ako, simpleng buhay lang. Si Dagul, kahit walang palamuti, artista na. Habang tumatagal ang prosesyon, mas lalong lumalalim ang damdamin ni Mang Tonyo. Hindi lang ito selebrasyon ng kasayahan. Para sa kanya, ito'y paalala ng kanilang pinagmumulan. Ang lupa, ang pawis, ang biyayang ibinibigay ng kalikasan. Pero syempre, kahit may lalim ang iniisip niya, hindi rin mawawala ang kanyang katatawanan. Nang biglang tumigil si Dagul sa tapat ng nagtitinda ng bibingka, napakamot siya sa ulo. Dagul, naku po, huwag mo kong ipahiya. Hindi bibingka ang dahilan kung bakit tayo nandito. Tawanan ng mga tao sa paligid. May isang matanda pang nagbiro. Mang Tonyo, baka naman gutom na si Dagul. Baka gusto rin niyang magmeryenda.
Nakatawa na rin si Mang Tonyo, sabay sabi, di kung gusto niya, bibili ako. Pero huwag lang siyang mag-demand ng tsokolate. Wala akong budget. At tuloy ang prosesyon. Dumaan sila sa harap ng simbahan, kung saan makikita ang karusa ni San Isidro Labrador. Ang santo ay nakadamit bilang magsasaka, hawak ang araro, at may kalabaw sa kanyang paanan. Lahat ng magsasaka ay tila nakaramdam ng lakas at inspirasyon sa tanawing iyon. Habang naglalakad si Dagul, dahan-dahang lumalim ang katahimikan sa paligid. Parang may kakaibang mangyayari. At doon nagsimula ang bahagi na babago sa araw na iyon. Habang lumalapit sila sa mismong karusa ni San Isidro, bigla na lang huminto si Dagul. Una, inakala ni Mang Tonyo na baka napagod lang. Kaya dahan-dahan niya itong hinaplos sa leeg at bumulong. Tara na Dagul, kaunti na lang. Makakauwi na tayo. Ngunit hindi gumalaw si Dagul. Bagkus, unti-unti itong yumuko. Dahan-dahang nagluhod sa mismong harapan ng karusa. Napatigil ang lahat ng tao. Ang mga mata ng mga bata ay nanlaki at ang matatanda ay sabay-sabay na nagsabi, "Ay, lumuluhod ang kalabaw. May ibang napanganga, may ibang napapalakpak." Ang ilan, tila nagulat ngunit natuwa dahil hindi araw-araw nakikita ang ganitong pangyayari. Si Mang Tonyo ay nagulat din. "Ano na naman ito, Dagul? Hindi ko itinuro sa'yo yan, ha?" May isa pang tao na nagbiro, "Mang Tonyo, mas masunurin pa yata ang kalabaw mo kaysa sa iyo. Ikaw ba, marunong bang lumuhod sa simbahan?" Natawa ang karamihan. Pati si Mang Tonyo ay napakamot ng ulo. Oo nga naman," sabi niya, sabay tawa. Habang nakaluhod si Dagul, parang may kakaibang pakiramdam na dumaloy sa puso ni Mang Tonyo. Para bang ang simpleng aksyon ng kanyang kalabaw ay may malalim na kahulugan. Hindi ito basta pagod lang o aksidente. Para bang pinapaalala ng kalabaw na may mga bagay na mas mahalaga kaysa sa lakas at sipag. At iyon ay ang pagpapakumbaba. Tahimik ang sandaling iyon. Ang tunog ng banda ay tila naglaho. Ang tawanan ng mga tao ay humina. At ang tanging maririnig ay ang marahang paghinga ni Dagul habang nakaluhod. Dumating ang pari at nagsalita, "Mga kapatid, ito ang paalala sa atin. Ang kalabaw na siyang katuwang ng magsasaka, marunong yumuko sa harap ng Diyos. Sana tayo rin matutong magpakumbaba at magpasalamat." Tumango si Mang Tonyo at halos maluha. Sa isip niya, "Dagul, baka mas banal ka pa kaysa sa akin." At dahil likas siyang palabiro, idinagdag niya sa bulong, "Pero kahit lumuhod ka dyan, ako pa rin ang kakain ng bibingka mamaya." Napangiti siya at ang mga tao sa paligid ay muling nagtawanan. Ang sandaling iyon ang naging highlight ng buong prosesyon. Ang lahat ay umuwi na may baong alaala ng kalabaw na kusang lumuhod sa harap ni San Isidro. At para kay Mang Tonyo, iyon ang hindi niya malilimutang fiesta. Ang araw na ang kanyang kasama sa bukid ay nagturo sa kanya ng aral na hindi niya inaasahan. Matapos ang ilang minuto ng katahimikan, dahan-dahang tumayo muli si Dagul. Para bang wala lang nangyari. Ang mga tao ay nagpalakpakan, ang ilan ay nagantanda, at ang iba na may nakatingin pa rin na parang nakakita ng himala. Si Mang Tonyo naman, hawak pa rin ng lubid, ay napabuntong hininga. Sa isip niya, hindi basta simpleng pangyayari iyon. "Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagluhod mo, Dagul?" Bulong niya. Habang naglalakad silang muli sa prosesyon, bumalik sa isip niya ang mga alaala ng kanyang kabataan. Naalala niya ang kanyang mga magulang. Parehong magsasaka rin, na palaging nagpapaalala sa kanya ng kahalagahan
ng pagpapakumbaba at pasasalamat. "Anak," sabi noon ng kanyang ama, "kahit gaano ka kasipag, huwag mong kalimutan yumuko. Ang lupa ay hindi atin. Ang ulan, ang araw, lahat yan ay biyaya ng Diyos." At ngayon sa simpleng kilos ng kanyang kalabaw, parang binalikan siya ng mga salitang iyon. Tumingin siya kay Dagul at sabi niya ng mahina, "Ayos ka rin, ha? Baka mas malalim pa ang dasal mo kaysa sa akin." Nagpatuloy sila sa paglalakad, ngunit ang kanyang isip ay napuno ng mga katanungan at aral. Bakit nga ba lumuhod si Dagul? Dahil ba pagod siya? O dahil pinili niyang ipakita ang isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng tao? May lumapit na bata at nagtanong, "Mang Tonyo, bakit lumuhod ang kalabaw mo?" Ngumiti siya at sumagot, kasi marunong siyang magpasalamat." "Ikaw ba? Marunong ka rin bang magpasalamat?" Napaisip ang bata, at ang sagot niya ay isang inosenteng tango. Habang papalapit sila sa dulo ng prosesyon, parang mas gumaan ang loob ni Mang Tonyo. Ang lumuluhod na kalabaw ay hindi lamang isang biro o kakaibang pangyayari. Isa itong paalala na kahit sa katahimikan ng hayop, may mensahe silang dala. At sa isip ni Mang Tonyo, para bang narinig niya ang tinig ni Dagul, "Tonyo, magpasalamat ka. Magpakumbaba ka. Hindi lahat ng laban ay panalo. Minsan, kailangan mo ring lumuhod para mas lalo kang tumibay." Napangiti siya, at kahit alam niyang imahinasyon lang iyon, pakiramdam niya ay totoo. "Salamat Dagul," bulong niya. "Salamat San Isidro. Salamat Panginoon." At para hindi masyadong seryoso ang pakiramdam niya, bigla niyang idinagdag, "Pero Dagul, huwag ka masyadong sanay lumuhod, ha? Baka isipin ng mga tao, humihingi ka ng dagdag baon sa akin." Natawa siyang mag-isa, at kahit parang walang reaksyon si Dagul, ramdam niya na parang sumasang-ayon din ito. Matapos ang prosesyon, nagsimula na ang kasayahan sa baryo. Ang mga tao ay nagsalo-salo, nagtatawanan, at nagkakainan. Sa plaza, may sayawan, kantahan, at mga palaro para sa mga bata. Ang buong pulilan ay puno ng buhay at kulay. Si Mang Tonyo, syempre, agad na dumiretso sa mga nagtitinda ng pagkain. May mga nakapilang mesa na puno ng kakanin, puto, kutsinta, sapin-sapin, at bibingka. "Aba," sabi niya habang nakangiti, "ito ang parte ng fiesta na pinakahihintay ko." Habang kumakain ng puto, biglang lumapit ang isang matanda at biniro siya. "Mang Tonyo, baka pati tiyan mo lumuhod mamaya sa sobrang busog." Napatawa siya at sagot, "Walang problema, basta may sumalo sa akin. Kung hindi, si Dagul na lang ang magsasalo." Nagtawanan ang mga tao, at si Dagul naman ay nakatali sa tabi, kumakain ng sariwang damo. Wala itong pakialam sa mga tao, ngunit bawat tingin niya kay Dagul ay parang paalala ng nangyari kanina. Habang kumakain, naririnig niya ang banda na tumutugtog ng masiglang musika. Ang mga bata ay naglalaro ng palusebo at agawan buko. Ang mga dalagang may dalang pamaypay ay nagtatawanan, at ang mga nanay ay abala sa paghahain ng pagkain. Isang kapitbahay ang lumapit at nagsabi, "Mang Tonyo, ang swerte mo talaga. Ang kalabaw mo lumuhod mismo sa harap ng santo. Baka may espesyal na mensahe yun." Ngumiti siya at tumango. "Oo nga, baka paalala lang na kahit gaano ako kasipag, hindi ko dapat kalimutan ang magpasalamat." Pero hindi rin niya nakalimutang magbiro. At baka paalala rin na huwag kong kalimutan ang libreng kakanin dito. Kaya, hali kayo, kain tayo bago maubos. Sabay halakhak ng mga tao. Lumalim ang gabi, at nagsimula na ang sayawan. May mga kabataan na sumasayaw ng tinikling at karinyosa,
Habang ang matatanda ay nanonood, nakangiti at pumapalakpak, si Mang Tonyo ay hindi sumayaw, pero nakaupo lang sa gilid, nakatingin kay Dagul. Tahimik siya, at sa kanyang puso, daaman niya ang kakaibang kasayahan. Hindi lang dahil sa fiesta, hindi lang dahil sa pagkain, kundi dahil sa aral na natutunan niya mula sa kanyang kalabaw. Ang buhay pala, parang fiesta rin, bulong niya sa sarili. Mas masaya kapag marunong kang tumawa at marunong kang lumuhod kapag kailangan. At dahil hindi niya kayang tapusin ang gabi na walang biro, bigla siyang lumapit kay Dagul at bumulong. Dagul, kung pwede lang, sana ikaw na rin ang sumayaw ng tinikling. Siguradong ikaw ang magiging bida ngayong gabi. Ngumiti si Mang Tonyo, sabay tapik sa likod ng kanyang kalabaw. At sa simpleng gabing iyon, naging mas magaan ang lahat. Matapos ang maghapon ng kasayahan, dahan-dahang nagsimulang humupa ang ingay ng fiesta. Ang musika ng banda ay unti-unting tumahimik. Ang tawanan ng mga tao ay napalitan ng mga paalam at pagbabayad ng mga tindero. Ang liwanag ng araw ay napalitan ng mga parol at ilaw sa poste na nagbibigay ng malamlam ngunit payapang liwanag sa buong baryo. Si Mang Tonyo ay nagpasya ng umuwi. Kasama si Dagul, dahan-dahan silang naglakad pabalik sa kanilang maliit na kubo sa gilid ng bukirin. Habang naglalakad, ramdam ni Mang Tonyo ang malamig na hangin ng gabi. Ang mga kuliglig ay nagsimulang umawit at ang mga alitaptap ay tila maliliit na bituin na naglalaro sa paligid nila. Dagul, sabi ni Mang Tonyo, parang ang sarap ng pakiramdam kapag tapos na ang fiesta. Pagod, oo, pero puno ng saya at pasasalamat. Si Dagul naman ay naglakad lang ng dahan-dahan, parang naiintindihan ang sinasabi ng kanyang amo. Sa bawat hakbang, maririnig ang tunog ng kanyang mga paa sa lupa na para bang nakikipagsabay sa ritmo ng mga kuliglig. Pagdating sa bahay, agad na pumasok si Mang Tonyo at nag-ayos ng simpleng hapunan, isang mangkok ng lugaw at kaunting pritong isda. Siyempre, hindi rin niya nakalimutan ang alaga. Nagdala siya ng balde ng malinis na tubig at sariwang damo para kay Dagul. Habang kumakain, napatingin siya sa kalabaw at natawa. Alam mo, Dagul, ikaw na yata ang pinaka-espesyal na kalabaw sa buong Pulilan. Kung pwede lang, bukas ipasulat na kita sa dyaryo. Tumingin si Dagul at tila ngumunguya lang ng damo. Walang kaalam-alam sa kanyang pagiging bida. Matapos kumain, naupo si Mang Tonyo sa harap ng kanilang kubo. Ang kalangitan ay puno ng bituin at ang buwan ay maliwanag na tila nakangiti rin sa kanila. Doon niya muling naalala ang pagluhod ng kanyang kalabaw. Maraming aral ang dala ng fiesta ngayong taon, bulong niya. At ang pinakamahalaga, huwag kalimutan ang pagpapakumbaba at pasasalamat. Kinabukasan, nagising si Mang Tonyo sa tilawak ng manok. Ang simoy ng hangin ay sariwa at ang paligid ay tahimik. Wala na ang ingay ng fiesta, wala na ang banda. Ngunit ang alaala ng kahapon ay sariwa pa rin sa kanyang isipan. Habang pinapakain si Dagul, napangiti siya. Alam mo, kahit wala na ang mga banda at pagkain, dala ko pa rin ang itinuro mo, Dagul. Minsan, ang pinakasimpleng kilos, gaya ng pagluhod, ay may pinakamalalim na kahulugan. Habang nagsasaka sila sa bukid, napansin niya na mas magaang ang kanyang loob. Ang bawat paghataw ng araro, ang bawat butil ng palay, at ang bawat patak ng pawis, lahat iyon ay hindi na lamang trabaho. Lahat iyon ay naging bahagi ng kanyang pasasalamat. Isang kapitbahay ang lumapit at nagsabi, Mang Tonyo,
Hindi ko makakalimutan ang fiesta kahapon. Yung kalabaw mo, napakabait at parang may sariling puso. Ngumiti siya at sumagot, "Oo, minsan nga mas marunong pang magpakumbaba ang hayop kaysa tao. Dapat nating matutunan iyon." At mula noon, tuwing may darating na fiesta, palaging inaalala ng mga tao ang kalabaw na lumuhod. Hindi lamang bilang isang kakaibang tanawin, kundi bilang isang paalala na sa lahat ng tagumpay, lahat ng biyaya, at lahat ng laban sa buhay. Dapat marunong tayong magpasalamat at yumuko. At dito nagtatapos ang kwento ni Mang Tonyo at ni Dagul, ang kalabaw na lumuhod. Isang simpleng kwento mula sa fiesta sa Pulilan, ngunit puno ng kahulugan. Isang kwento ng pagpapakumbaba, pasasalamat, at pagkilala na ang tunay na lakas ay hindi laging nasa pagtayo. Minsan, ito ay nasa kakayahang lumuhod. Kaya bago tayo matulog ngayong gabi, subukan nating magpasalamat sa maliliit na bagay. Sa hangin, sa pagkain, sa pamilya, at sa mga kaibigan. Sapagkat gaya ng itinuro ni Dagul, ang puso na marunong magpasalamat ay laging busog ng biyaya. Ngayon, ipikit mo na ang iyong mga mata. Hayaan mong dalhin ka ng hangin ng gabi, ng mga kuliglig, at ng mga bituin sa isang mahimbing na pagtulog. Magandang gabi.